and welcome back to our channel for today's video. Bang! Hindi ko pa alam. Anong magiging dito. Ayan. So nandito kami kay Chapa. May mga errands kami for today. And isa sa mga errands would be pagbili ng surprise cellphone para sa pamangkin namin, si Casey. Bangko po, tsaka barangay. Salamat po! Ingat po! Frontliners natin. Because today is the second day of MECQ. So, dala naman namin kompleto yung documents and we also have our company ID. Oh no! Bang! Nasa bag yung company ID. Yung sa akin nasa bahay. Pero after na lang siguro ng barangay. Kasi may COE naman ako. Ayun. Ito na daw. Nakalimutan na. So later na lang. So hi guys! Narinig niyo ba ako? Hindi ako naririnig kasi ganito ako. Dito kami ngayon sa market. So let's see how ang mall dito sa Taguig ay yung MECQ. Grocery na din tayo. Ano kailangan? Okay guys, mag-grocery na. Yan ang kinakikilig ko lately. Hi! So nakapasok na kami sa mall. So ang agenda natin for today is we'll buy a phone para sa aming little student and we'll buy basic groceries. So we're here guys. Wow! Sine-check lang ni Mabie yung specs ng HUAWEI Y6p. Sine-check lang ni Mabie kung ano yung mga settings mo. Take you guys later. So ito na siya and si Kuya Marco yan ng HUAWEI Market. Unbox ni Kuya. Physical din ko muna. Wala mga gas. Bang! Inside the box, metal charger, headset, tsaka gel case. Yan yung subject natin. Manual. So, hindi pa siya type C pala? Yes, hindi pa siya Yan ito. So as per Kuya, wala daw tong Play Store pero ida-download niya na. Ano yung Kuya? 80k per ma'am. Ayan. Third party downloader din yun. Pero ano yun ma'am, mas kumpleto kasi sa kanya. Pag walang ibang mga app na kailangan niya sa doon pwede mo. Dual SIM po siya. Separate yung lagay naman. Ganyan yun, Pero internal memory naman ito po ngayon 64 na. Wow! Okay lang, mataas yung memory. Saka teenager lang Kuya gagamit yan. Mahilig sa mga mag-games. 14 years old na yung gagamit. Mahilig lang yung mag-TikTok saka Snapchat. Yun lang naman ang importante. Sakto. Malinaw yung camera nito. Pinalagyan na namin siya agad na tawag tempered. Ayan. So nakuha na namin siya. Ayan siya. So ang plano ni Mabie, lalagay namin sa damitan muna niya and then magsiset up kami ng camera. Then may mga damit pa rin kasi kami binili for her. Yan. So yun yung plano ni Mabie. Yan na. Pambawi sa mga pagkukulang. Kasi inaanak ko din yun bukod sa pamangkin ko siya. So, feeling ko makikiss niya yung pati. Sa tuwa niya. Medyo marami kasi kaming utang sa kanya. So, Casey, hanggang college mo na. Hanggang college ka na and all.
Wording lang. Puro napkin. Nag-record ka ba? Hindi ko pa nagbayang busa ng napkin. Oh no! Hi guys! Welcome back. Uwi na kami. Yes! Nagawa naman namin lahat ng errands namin for today. A few moments later. Totoo naman. Yung mga floral-floral. Paso mo na yan. Ito ka doon. Ba daw sukat mo? Black tsaka... Ay, nakikita mo yung red na may stripes? Gusto mo ba yun? Yun, yung red na may stripes. Pasukat mo sa kanya. Pag modelin natin. Oh no! Pwede yung pantalon ko kung gusto mo. Pasar na ano to. Kakampi ko. Cancer. Lalaro ka na naman. Kasya mo ba yan? Ha? Sabi ko sa'yo maliit eh. Maliit yan? Ready. Paano maliit na ikse? Sukat mo kayo. Mali ko. Pwede ka mo. Alam mo. Naiyak ako. Ba't ako naiyak? Prank lang yan. It's a prank. Tango. Malay mo, nilagyan ko ba to? Tango nito. Naiyak ako. Kasi may SIM card niya. Andyan. Sinama mo sa loob? Nilagay mo sa loob? Nilagyan ako. Yan, dapat. 5G. Lubot kami. Ako parang tanga. Dami phone lang yan. Normal. Check mo muna kung Check mo, baka ano yan? Sumabog. Oh no! yes! Hey! Ba't kami? Happy? Yee, sumasabog yan. Okay. Charot lang yan. Nag-on. Anong sila to? Sige. Check ko muna. Taruan. Lagay niyo muna yung SIM card niya. So, ano masasabi mo kay Nang-Nongs mo? Thank you. Oh. Ba't ka naiyak? Nilagyan na din namin yung camper. Laging mag-SIM camper niya. Kaya nga. Tapos yung sa likod meron din siya. Hindi namin alam kung ano talagang gusto mong kulay. Dapat yung violet, kaya lang isip ko, di ba, green, pero hindi ganitong green yung gusto mo eh. Parang neon green daw. Okay lang ba yan? Okay na ba yun sa'yo, ma'am? Tayo na! Meron na siya pa Snapchat. 300 photos. Ayan, so there you go guys. Sabigay na po namin kay Casey yung kanyang bagong phone. Tapos mo, syempre, woo! Happy naman po siya at napaiyak pa. Ayan. So,
wag niyo naman sana kaming i-bash kasi lumabas kami kanina. May mga errands talaga kami ginawa. Like, pumunta sa bangko, nagbayad ng bills, nagsettle for the house, at may mga chinag kami para dun sa magiging scheme payment nung sa bahay namin. Tapos, naisip namin, why not isabay na yung pagbili ng phone? Kasi ayaw sana namin siya sa online. No, hindi kami masyadong komportable na bilhin sa online. Sakto, bukas naman yung sa market. And then, bumili na din kami ng groceries namin for 2 weeks ng MPC. Yeah, so, si Bobby pagod na. Saan na sabi mo kay? Ang saya-saya ko yung Super saya niya. You're welcome. So, super saya niya talaga. Makikis niya na yung puwet ko! Ayan. So, sana maging inspiration din to sa mga, mabait naman siya. Super bait niya. Pagdating namin, malinis yung bahay. Ano daw? Ayun. So, mas malinis yung bahay namin and then naasikaso yung mga dogs namin. Thank you din for being, a good kid. Ayan. So, good luck kasi gagamitin niya to sa kanyang online class. And there you go, guys. If you like this video, please give us a thumbs up. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aming channel, please click the subscribe button below and also click the notification bell para naman ma-notify kayo sa mga bago naming videos. Ayan. So, see you guys sa next vlog. Bye!